Samantala, bubuksan po sa Bayambang ang recruitment outreach ng Philippine Army bilang bahagi po ng pagpapalawak ng oportunidad para sa mga residente na makapasok sa serbisyo militar. Ito ay matapos pong bumisita sa bayan si Sergeant Jesse Sumibkay ng Finance Service ng Armed Forces of the Philippines mula sa Fort Andres Bonifacio upang ipabatid ang mga oportunidad para sa mga bayambangenyo na nais maging bahagi ng sandatang lakas ng Pilipinas. Mainit naman itong sinalubong ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan bilang bahagi ng patuloy na pakikipagtulungan upang makapagbigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho at serbisyo publiko para sa mga mamamayan. Binigyang diin na bukas ang pagkakataong ito hindi lamang sa kalalakihan kundi maging sa mga kababaihan kasabay ng paggunita ng Women's Month kung saan hinihikayat ang mga babaeng may kakayahan at dedikasyon na sumubok sa larangan ng serbisyo militar. Ayon sa ulat, gaganapin ang mga mega job fair sa Marso 30 ng taong kasalukuyan sa St. Vincent Ferrer Prayer Park kung saan maaaring malaman ang mga kwalifikasyon at proseso ng pag-apply sa militar. IFM News. IFM News. IFM News.